Sige lang tagsugod og vlog gani human di na mahuman gyapon. Good morning guys. Padung ko sa south south east sa Melbourne. Kay kuan mag-shoot ko kasal karon. Mag-video ko karon gahapon kay nag-live stream ko. Ya wala ako mag-post. Mag-shoot ko kasal with Marlon. Video mi karon and wala na siya. Ibaw ko din na sa tiwas sa vlog. Bisin siya. Practice. Bitay, lisod kayo po. Magtrabaho ka, trabaho, walay laing kikisaw-kisaw. May makasapaan sa itong amo. Sige. Alay nakapait ba? Like, deep dives, deep thoughts na ko ba ka ng nakay-client ba niya? Kanang gina-take care ni mo. Like, you try to give more out of the package you've given. Like, kung kaya mo taga-discount sa hay kung gamay mga murag sa'yo. Yeah, kaya wala good. But ma-feel bad ka hatag ka ng incentive or like see freebie sa client because thing is you feel like that client deserve it, and then pag hatag mo sa files the client just changed, kanang nagkagreklamo, asking for things nga wala sa package, so it's annoying. I've worked with a client before na wala ko mag-offered video good, so I offered video a bit and then I offered some stuffs to the client. The thing is I got sick, wala ko reply, and ang partner, which is not the person I was dealing with, nasuko, threatening me. So it's I don't know, it's so bad. Like, come on, I'm not dealing with you, man. Why you act like that? You don't even know the package. Marag nasukuan to. So, mo to siya. Client kay notice ako mga tao, siraan ko. I don't care. I don't need clients who are gullible and who will believe him. He has to meet me first. But anyway, mo to naga-rant lang ko. I need to drive to the right lane. Nagkang kayong auto pa dong uli ba? It's because side sa dalan. Doon na itong kuha. Misty. So na ay murag fog or something, or ulan or clouds. Ay murag clouds. Yes. So yeah. Na ko bloopers ganina bay dito ko sa kuan reception ng ceremony niya. Mag-preps pa bi. So naguna na ako ko, bay nasa ka wala ka rin. Wala pa din kumabot kay unahan pa din ang kanang kuan, getting ready nga kuan sa Romana. So I'm heading there. Nag-drone na ako kanina and yeah, I'm heading there. Morning guys. February 1. Kanang sayo kay sa buntag guys. Di man gid sayo good pero sayo ni para na ako guys. I am sleepy guys. Wala pa siya tulog. Sayo kayo sa buntag. Lagi. Sige guys. Last video na delete ako guys, wala na akong ma-post ko ayo, naglagot ko, pero ito na nang i-post guys. Yes, lagot lagi. So tara guys, ano nang gipalit guys? Brushless chainsaw. Sige guys, ito sa amon sa ning tarungon nga ri guys. So bay alauna na sa kurog man. So bay alauna na sa hapon and kanang nag-relax ko nya, nagulan-ulan. So ulam mi klarong tulog, we try to pack up lakuan katong balikbayan box na mo gidala. I'll show it to you later. It's a big one because dili LBC ang gigamit. Ang gigamit kay Chenvel. And they say pwede daw isumpay ang duha ka box kung dagko nga items may padala. So it's downstairs. I'll show it to you later. Wala siya. Karon kay it's around 1:30 and okay lang tulog duka o kusubtok ni bati. Anyway, we're traveling to Tasi tomorrow, so we'll have more vlogs and everything else. So it's gonna be tricky because I'll be doing English ug Bisaya vlogs. Yagit ko rin na kaya mas balay. Ana ginagit daw akong buhok ko like ana. Muna siya. Dala pagkaon. So, wala siya box. Bali, sumpay na siya. So, yep, compared sa LBC nga. Tama ba? Oh yeah. Tubo.
Namura nang gimanihog. Sumpay diha. So, gikuha ng kahon niya, ahuman. Wala, gikuha ng kahon. Wala na may mga handam na may para sa among kuan. Largo niya sa tasi. Nakaksa ko. Muna siya ba eh? Muna siya. Lapit ako yung sulti eh. Alam ko nga sa balay nag-weightlifting din kami. Nangit-ngit ka no? Kaya nga, hayag. Hayag. Nakulingaw. Sa dihang nag-relax ko kanina bay niya kanang nakalimot ko nga ako din i-dryer ang labada. So muna siyang laundry diha, padong ko diha. So muning kalaki ha duka ko kanina niya. Wala di ko kabuhat sa kontra ng trabaho. One of them is mag-dryer ko sa mga sinina. So mga alas 10 na karon niya kana siya manira siya kasunsi. So here we are, dryer. So dara. Asa man ta? Murag nanita nga rin, number 7. So direta pislit dryer yeah. Dugay siya. Proceed, load your clothes first. Sabal so dito eh. So na-load na ang clothes. Number 8. Tangare. Cord. Proceed. Dryer 8. Dryer 8. 5. 30 minutes. Maklaro ba? 5. Ito gamay. Size. Good. Paabot and so muna na siya. Mati din ka nga din. Start. Right there. Wali ko kabantay ba? Naku ipislit kanina niya. Kung siguro ni nawala ang autofocus sa niya. So may possibility nga. Uban clips kanina. Wala yung autofocus or later on. Or sa ako na nakanibalin ng autofocus toggle. Pero okay na siya. Anyway, balik sa auto at sa tag-gold sa tindahan. Mabalita. Yes. Ito ni bulletin board. Let's go. Also, nag-try sa kuning Tamron 20 to 40. Nakaigan ko kanina. Nag-try ko ning Tamron 20 to 40 for travel. So, starting tomorrow morning around 4 a.m., magtasbay niya mi travel. I don't know, masumpay nga nga video or dili, pero muna siya. So, ito sa kong goals, nakalimut ko siyang paliton. Sige, matata. Good goals, dire. Kanang tindahan ba? Grocery. Sirado na siya kay kuan man, alas 10 ba? Kanay, yato nga kuan, rag 3D, tarbante. So, close. Fucking cunts! Kaya ding Australia eh. So ang ending ani is magtambay na lang ta sa auto maghulat ang human. Ako mo tong giset og 36 minutes nga wash. Nya ang nakuha kay 5 or 10 natin kaubuhon ko. 5 or 10 tingali. So mga buta talag 10 natay mga 26 minutes. 26 minutes. Paitsra tatawag YouTube ko diet. Nya muna na siya. So yes, that's what we do for today. So that's what we did for today, and for now, dito sa akong vlog, I'm gonna unload, and then I'm gonna put them on. That's it. So what I'm going to do is I'm gonna unload na ako siya, then we're gonna prepare for tomorrow's trip. We'll be leaving the house around 4 a.m. Kaya mo flight mga 6, I reckon. Muna siya. So, see ya tomorrow.